Hello guys, so welcome back to my channel, Jimbans TV. So guys, for today's video, mag-upgrade ako guys ng RAM memory ng aking laptop. Okay, so from 12 gigabyte to 32 gig memory RAM. Okay guys, so guys, samahan nyo ako guys. So guys, ito is mag-disassemble ako and then i-upgrade ko yung memory ng aking laptop. Okay, tatanggalin ko yung existing RAM memory ng aking laptop. Okay, so keep on watching guys. So guys, is una sa lahat guys is bumili pala ako, umorder pala ako sa Shopee nitong 32 gig to 400 MHz speed memory ng memory RAM. Okay, so ito yung RAM memory na in-order ko sa Shopee at dumating na rin sa wakas. Okay, so mabilis lang guys yung pagdating nito. So almost 1 day lang. 1 day lang hinintay ko at dumating na rin yung aking in-order. Okay, ito siya guys. Okay. So nagkakahalaga to ng almost 2,400 pesos. Okay. So dalawang 16 GB tong in-order ko. Okay. 2400 MHz DDR4. Okay. DDR4 to 400 MHz. Okay. So guys, may libre din siyang screw. Okay. Dito yan guys, yan order. Okay. So yan. So first is mag-disassemble ako ng aking laptop para kapalitan at ni-upgrade ko itong memory. Okay. Ngayon lang natin to guys. Tigas. Okay. Laptop. Okay, ito lang. I-disassemble ko lang guys. Tanggalin ko lang yan mga yan. Mga screw.
Okay. Tanggalin natin yung mga screw. Okay, so tanggalin natin itong battery. Okay. Okay, yan. So, natanggal na. And then, meron pa pala. Ngayon, natin gamit ito. Now, buklatin na natin yung case. Dahan-dahan lang natin buksan, guys. Yan, tanggal na natin.
Okay. A few moments later. Okay, bali dalawang slot to. Ito ikakabit. Okay. So, madali na ikabit to guys, itong DDR4 2400 MHz. Okay, Kingston siya guys, HyperX Impact. Okay. So, bali to guys is 16 gig memory. Ito guys, 16 gig memory. So, ikakabit ko ngayon nga. Kakabit ko na dito. Paano ikabit? Ganito lang guys. Yung isa. So, isa naman. Yung isa. Isang DDR4 16. Okay. Gig. 16 gig memory. DDR4. Okay. Kabitin natin isa. Ito na natin guys. Yan. Tapos, tikit lang natin to. Yan. Okay, kabit na. So, ito na guys, nakabit na yung dalawang DDR4 32 gig na lahat yan guys. Total of 32 gig memory. Okay? So, yun lang guys, kaya kadali paano ikabit para may upgrade yung ating mga laptop. Okay? So, ngayon, i-screw ko na guys. Okay, screw ko na. Kakabit ko na dito sa laptop. Yan. Dahan-dahan ikabit. Make sure na-fit siya yan. Okay. Yan lang guys. Tapos, ingat lang natin ng konti. Sure nakapit siya. Yan. Yan lang guys. Okay. So, kailangan nyo nakasit. Okay. So, screw na to guys. After nito. Ito yung mga screw.
yung gabit natin yung battery. Okay? A few moments later. For the update. So guys, na-install ko na yung memory na 32 gig DDR4 2400 MHz okay, sa aking laptop. So guys, tingnan natin guys, i-verify natin guys kung talaga bang na-install na yung 32 gig DDR4 memory sa aking laptop. So ngayon guys, gawin natin is double check lang natin. Click nyo lang guys yung task manager. Okay, sa task manager, punta lang kayo guys sa performance. Yun guys, oh, ayun, 32 gig. Ang gamit ko is 4.8 gigabit GB and 26.7 gigabit okay, GB yung available na memory. So ngayon, check natin guys sa CPU Z application. Okay, so dito sa application ng CPU-C, check lang natin itong memory. Yun guys, DDR4 32 gig dual. Okay, so na-install nga yung 32 gig memory sa aking laptop. So yun lang guys, gaano kadali paano install yung ating mga memory sa ating laptop. Okay, yun lang guys. Okay, so if you have a questions guys, please let me know and then sasagot na lang din ako sa mga questions nyo. Okay, so guys, kung nagustuhan nyo itong video ito, please like, share, comment, and subscribe, and click all notification bell button para updated lahat kayo guys sa mga vlogs ko. Thank you guys, and God bless. Stay safe and bye bye.